So Monday walang pasok, so kaya andito ako ngayon sa bahay, ECQ. So yun, gagawin ko ngayon is wash bike. Yan, maghuhugas tayo ng bike ngayon dahil walang ride sa ECQ. So yun ang gagawin ko ngayon. So ito yung bike ko. Yan, yun, yan si Baby Q. Yan, kaya samahan nyo ako pag kakarwas ng aking mountain bike. So para may magawa naman akong araw na to. So Monday kasi walang pasok, so samahan nyo ako. A few moments later. Let's go. Lotion na lang. Tapos ng car wash, tapos hugasan ng bike. Tao din. Ito po yung kanyang lotion, Magic Atas. Gago! Subukan niya.
Ayan guys, hello. Tapos na ako maglinis ng bike ko. So, ayan. Tintab. Grabe. So, maraming salamat. Peace.